Walang titigil hanggat hindi nakikita ang bangkay si Elias Guerrero! Tumakas tayo! Dali! Ay, wala akong gagawin. Lalabas ako. Hihingi po ako ng tulong. Nauubusan na po kayo ng dugo dito. Ano ba na yun? Joy? Anak, tama na. Wala na yung masasamang tao. Ha? Malalabas ka sa lungga mo! Elias Guerrero! Turog ka ngayon. Paalam, Black Rider. Bahay nila Elias yun ah. Tama na, Unay. Ito sa baba. Sige, sasabihin ko sa kanya. Hindi maganda ang balita. Nagrebelde na sila Palo at sinugod ang palangga. Pinagpapatayin kung sino mang abutan doon. Binali yung utos mo. Sila Alma at Elias. Tamang sasakyan!
natin sila! Siguraduhin niyo makakaligtas sila! Dito siya! Dito tayo pwede sumama! Sumama kayo! Abot! Abot, Jennifer! Kamusta kayo? Sige, lumabas kayo. Kamusta kayo? Ayos lang kayo? Ha? Nasa si Naelia? Saan na yan? Nakita niyo? Sige na, sige na. Nasaan sila Nanay Alma? Bunjoy! Bunjoy! Ayos na kayo? Ayos na kayo? Nasa sila Nanay Alma? Nakita ko siya kanina pero may sinabog na bahay malapit sa kanya eh. Elias, Nay Alma. Nay, di ba po hindi naman po sila namatay, di ba? Hindi ba na? Nakita niyo ba sila? Hindi. Senyor, huwag muna kayong bumaba. Ang daming pulis. Siguradong mapapasama kayo sa investigasyon kapag ka nakita kayo. Kailangan kong malaman kung ligtas si Alma at si Elias. Senyor, huwag. Ako na lang po. Aalamin ko. Pero delikado kasi bumaba kayo. Kapakanan yun din naman ang iniisip namin eh. Delikado pong makita kayo nila. Hindi nyo pwedeng gawin yan. Madadawit ang pangalan ninyo sa masakyan na to pag nagkataon. Pinuntirya talaga nila ako kay Now. Mamamatay ang lahat ng trumaydor sa akin. Diyos ko po. Diyos ko. Elias! Rabi! Ay, Alma! Elias! Elias! Nay Alma! Nay Alma! Pinag-alala mo na talaga. Yan lang ba talaga tingin sa akin? Ganun lang ako daling mapapatay. Pamilya natin. Anak, pamilya natin. Wala na silang tinira sa palangga.
Mang Ray, kamusta pakiramdam mo? Hindi ko nga alam, Elias, kung makapagtrabaho pa nito. Ibalian ako ng bato. Mang Ray, lakas mo ang loob mo ha. Gagaling ka makapagtrabaho ka pa. Ha? No! No! Huwag niyo ko iwan nung kayo na lang meron ako. No! No, gumising na kayo. No! No! No, gumising na kayo! No! No! No, kayo na lang ang natitira sa akin. No! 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 Nandito ka. No! No! Wag. No, yung iwan. No! No, gumising na kayo. No! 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 Sino ba sumugod sa may palangga? Kasi hindi nga namin alam hanggang ngayon. Ikaw, okay ka lang ba? Ano, may masakit ba sa'yo? O ka naman, kala ko iiwanan mo na ako eh. Hindi kita iiwanan. Huwag ka mag-alala sa akin. Teka, nasan iba pa natin mga kapilala? Yun nga nasabihin ko eh. Ang daming namatay sa mga taga-palangga. Tara. Pretty, pupunta ko lang sa Manlito. Manlito! Okay na po ba kayo? Nurse! Tay, gamit lang kayo, Tay. Pag bumalik ko kayo, kakain pa po tayo ng paboritong pagkain natin, Tay. Huwag ka pipikan. Naririnig niyo po yun. Gagawin po natin yun. Paunin niyo yung mga magandang alaala natin, ha? Gusto ko, tutuparin niyo yung mga pangarap niyo. Ay, huwag niyo pong sabihin yan. Huwag niyo sasabihin yan. Gagaling pa po kayo. Papalakas pa po kayo para po sa amin. Huwag niyo po kami iiwan. Ay! Nay! Tay, aakit pa po kayo sa stage pag graduate ko, diba, Tay? Diba? Hindi na ako magtatagal. Pilitin niyo maging mabuting tao, ha, mga anak. Tutulungan niyo ang isa't isa. Neneng, mag-aaral kang mabuti. Tatapusin mo yung pag-aaral mo, ha? Neneng, alagaan mo si Neneng, ha? Huwag kayo magsasalita ng ganyan. Higit sa lahat, alagaan mo yung sarili mo. Nakita ko kung paano mo binago yung sarili mo unti-unti. Gusto ko yun. Natutuwa ako. Tay, ginagawa ko para sa inyo. Tay, para po sa inyo lahat. Tay! Tay! Opo kayo susuko. Masaya ako. Masaya ako kayo, anak ko. Kahit hindi ko kayo tunay na mga anak. Huwag kayo. Tay! Mahal ko kayo dalawa.
Huwag ka na! Nay! Pare, huwag kang mabibigla. Oh. May nangyari din kina Elias. Ano nangyari kay Elias? Pinatay ang mga taga-Palangga kagabi. Malakas ang kutob namin na ang sindikatong Golden Scorpion ang nasa likod ng mga nangyari dito at sa tatay mo. Sina Elias, Aling Alma, kumusta sila? Okay sila pero maraming namatay. Kailangan ko siya ng puntahan. Ay, hindi pwede. Dahil sa mga nangyari, mas higpitan nila seguridad mo. Nasa panganib ngayon ang buhay mo. Di atin alam kung anong magiging sunod na hakbang ng Golden Scorpion. Baka ikaw ang sunod na ipadispatcha. Ito na bang lahat ng impormasyon tungkol kay Edgardo? Amang, hindi lang po impormasyon yan. May pangbabala na rin po kay Edgardo. Ano ibig sabihin ito? Si Black Rider may kaugnayan kay Edgardo? Masigit pa po sa ugnayan, Amang. Magkadugo po sila. Magama. Anak po ni Edgardo si Elias sa pagkabinata. At si Elias naman po ay si Black Rider. Kung ganun, walang hiya talaga mag-amang yan. Magkadugo po sila. Magama. Anak po ni Edgardo si Elias sa pagkabinata. At si Elias naman po ay si Black Rider. Kung ganun, walang hiya talaga mag-amang yan. Iisang dugo ang dumatalo sa kanilang dalawa. Pinatay nila mga mahal ko sa buhay. Pinatay ni Edgardo ang asawa ko. At ngayon, ang anak naman niyang pumatay sa anak ko. Buhay ang kinuha nila. Buhay din ang sisigilin ko! Amang, mahirap po sila banggain. Mahirap po silang kalaban. Amang, kayo na rin po mismo nagsabi na iisa ang dugon dumadaloy sa kanila. Madulas po silang kalaban, parang palos. Paano niyo po sila gagantihan? Alam ko mahirap kalaban si Edgardo. Ilang beses ang nabigo para patayin siya. Ganon din, alam ko matinik si Black Rider. Pero may parang pa. Paano niyo po sila gagantihan? Gaganti ako sa paraan na hindi nila inasahan. Gagawa ko ng paraan
para magpatay ng mag-ama. Papatayin nila ang isa't isa. Kamumuhian ng ama ang kanyang anak. Ganun din ang anak sa kanyang ama. Meron silang tinatawag na Isla Alactan. Pag-aari yun ni Edgardo. At sigurado ako na dun sila nagtatago. Nasa naman ang isla na yan? Hindi ko alam. Bilang lang ang nakatapak sa islang yan. Pero meron akong kilalang pwedeng tumulong sa atin. Sino? Si Tiago Dulas. Tiago Dulas. Pagyan mo ko! Galing kay Emilio yan! Alam kong gusto mong gumanti sa Golden Scorpion. May impormasyon akong nalalaman para makatulong sa misyon mo.